to that. Yung mga musang na nakikita ko dati in the past, matatapang, wild, kasi nga galing sila sa wild settings, dinadala sila sa rescue centers. No? Pero kakaunti rin yung mga nakikita ko na talagang wild talaga dahil sobrang ilap nila. And usually kapag nakikita natin sila in the wild, sila yung mga in distress, kailangan tulungan, kailangan bigyan ng medical assistance. When the civets or the bearcats are going down, kumakapit yung claws nila, tapos gumagasgas yan. It's a new chipped off bark. Mahirap makita ang mga civet cat sa wild. Sa mga rescue center, isa naman ang civet sa lagi kong nagiging pasyente. Sa isang pasilidad sa Negros, may 8 residenteng civet cat na karamihan ay mga dating alaga. Ang isa sa kanila, may sugat at napupudpud raw ang buntot. Ito ang problema niya. It's got a chronic wound on its tail and proud flesh siya, no? So what I plan to do is try to stitch up the free end para mabilis maghilom. Pagka sedated na siya, saka ko i-repair yung kanyang sugat. Ano. Yun, kita mo may mga kagat-kagat siya sa area na yan. Tingin mo siya ang gumagawa nito o yung isa? Before, Dok, nag-away sila. Pagkatapos, parang siya nakita ko siya nang kumakagat sa tail niya. So nakapasok na yung needle dyan, ibig sabihin, yan yung joint area ng buntot niya. Yun. And it's time to cut. Na-decide namin na putulin yung 1 inch of it dahil hindi namin maisara yung buntot without cutting it. Hindi maghihil yan kahit anong gawin mo dahil yung skin niya nandito. Pag naglalakad pa siya, tumatama ito sa floor. Kung hindi agad magagamot ang buntot ng civet cat, matatagalan ang paggaling nito at posibleng patuloy na mapudpud. Sa ngayon, ilalayo muna siya sa ibang civet cat habang nagpapagaling para maiwasan ang impeksyon. Nakatanggap kami ng isang message from social media na meron daw isang musang na nakuha na recover nila dito sa Nueva Ecija. Pansamantalang kinupkup muna ito ni Alex para gamutin at pakainin. Ito yung musang. Apo. Ilang araw na sa hindi itong musang? Bali, 1 buwan na po mahigit. Ikaw ang nakakuha mismo, binigay sa'yo, sinurrender sa'yo. Ako po yung nag-rescue kasi po nasagasaan ng Fortuner. Pero I mean yung nakakalakad na maayos? Nakakalakad na po siya ng So walang problema, walang bali? Maliban po sa sipon niya, yun lang. Pinangalanan ni Alex ang musang ng kalye kung saan niya ito na-rescue. Come on. Okay. Okay, kalye. Biniyahin namin ito mula Nueva Ecija to Manila para ma-check. You have to sedate this a little bit. Wala ako nakikita any fracture dito or signs of fracture dito sa kanyang bibig. Wala ring sugat. Hindi natin alam exactly kung what's wrong with an animal until malaman natin na meron palang mali doon sa kanyang component sa kanyang blood. So this is the x-ray kasi yung kanyang hinga kanina is really bad, no? So we're thinking baka may respiratory infection, but hindi naman ganun kasama yung kanyang lungs. This is the lungs, no? Usually kapag merong infections, no, namumuti yan. May fluid buildup, magkakaroon ng mucus, no? Sa kanya, konti lang naman. We'll check with the blood. Tignan natin kung ano makikita natin doon. Everything's normal. Okay naman. So dito muna siya for a while. We'll feed it with fruits. Alakasin natin maybe for 2 or 3 days. Kapag medyo mas okay na siya, we'll transfer him, no, sa B&B. Kung saan siya magstay muna for a while. So nakita naman natin kanina si Kali is already giving signs of improvement, no?
based dun sa kanyang activity at saka sa reaction niya sa mga tao sa paligid niya. Si Kalye, dadalhin na natin sa BMB para dun niya ipagpatuloy yung rehabilitation niya at saka dun muna siya maninirahan for a while hanggang sa makahanap tayo ng lugar kung saan siya pwedeng i-release. So yung tinurn over namin yung mga musang, binigay namin sa staff ng BMB, yung details ng mga nakuha natin, even the blood exams that we did, yung history. Napakahalaga kasi ng mga impormasyon na ito sakali magta-turn over ka ng mga ganitong klaseng hayop. La Nueva Ecija, isa pang report ang nakarating sa amin na 2 batang musang ang di umano'y iniwan ng kanilang ina malapit sa taniman nila Kuya Sergio. Nandito sa puno, gustong umakayat, hindi makakayat. Kaya ako kinuha dahil baka makita nung mga gala ko rining aso, baka kainin. Nasa 2 o 3 buwan pa lang ang batang musang na na-rescue. Inaawa naman sila, basang-basa na yung babying alami, dinala na lang sa amin sa barangay. It takes 11 to 12 months, so halos 1 taon para yung baby civets for it to be able to hunt on its own. And at this time, they're becoming sexually mature as well. Dinala namin ang mga batang musang sa Kalawan Wildlife Rescue Center. Ito muna ang pansamantalang tirahan nila. Kapag lumaki na sa edad na kaya na nila ang sarili nila, pwede na silang i-release.